kaibigan, ako po si Piol Pascual. Dito po ako ngayon sa LTO. Kasama ko po si John. Ito naman si Ian Veneracion. Malaking tulong na nagpunta tayo rito muna at naging ko. Hindi lang tayo. So, yun ang gagawin natin. Pinakauna, kumpletuhin yung papeles. Original ORCR, original deed of sale, 2 copies ng ID, 2 copies ng ID. So guys, itutuloy na natin, or actually umpisa natin yung process ng rehistro ng motor na binili ko last year, and at the same time pag-transfer nito sa name ko. Ang first step daw, according to punta tayo sa LTO sa Makati, and the first step should be the HPG. Kukuha muna tayo ng clearance sa HPG. So yun ang gagawin natin today. According to sa mga nabasa ko sa internet, kailangan dala mo yung original copies ng ORCR, yung deed of sale, saka yung ID, and mayroong pipilapan doon na form, and then magbabayad sa land bank. So yun ang gagawin natin today. So first, alis na tayo para ipa-photocopy na lang itong mga papeles. Samahan niyo ako. Go guys! Guys, dito na sa HPG. According dun sa nabasa ko nga, sa nag-research na kasi ako, di ba? Punta ka dito, submit ka ng requirements, tapos ang next step is magbayad sa land bank. So may terminal 2 sa Bureau of Customs. Ayun, sa loob ng BOC building. Alam niyo ba? Ano po sa loob? Okay. Present nyo lang to sir sa seller. Okay. So may form na print ginawa si sir dito. Ano po laro, ma'am? Kasama yung attachment. Order of payment, tawag. Order pay. List lang yung pagbayad sa land bank, kaya lang hindi tayo pinakuha ng video doon. So, pero okay lang. Tapos na tayo. Next na, balik tayo sa HPG. Guys, mga 1 hour lumabas na yung clearance natin. Okay. And tandaan nyo na valid lang ito for 7 working days. Pagkatapos yan, pag di nyo nagawa yung transfer, ulit. So, ako taga Makati ako, dito ako nagpunta sa HPG sa Pasay. Ayan. Saka may malapit na land bank nandun sa may terminal 2. Okay, so proceed na tayo next LTO naman. So guys, nakuha na natin yung request for letter of confirmation. So next step is to go to LTO Region 4A. Siguro utos ko na lang to. And then balik dito for the final registration. Guys, tapos na tayo sa second step. Dalawa pa lang, no? Nagpa-transfer ko pala ng papers. So number 1, nag-HPG tayo kanina. Alas 5 na. So barely half day ang naubos sa oras para lang sa papers. Nag-HPG tayo alas 2, mga alas 3 tapos na tayo, and then we went to LTO in Makati, and then submitted the papers, the inspection ng motor. By the way, yung bayad doon sa HPG para sa clearance is 300 pesos. Sa LTO wala pa tayong binayaran ngayon, pero meron lang ito, request for confirmation. Kasi yung original ORCR or Certificate of Registration ng motor ko na sa Region 4A. So, yung LTO Makati will request a confirmation, file siya, and then that's it. Ngayon yung babayaran doon, kasama na doon yung pag-mail ng letter of confirmation from LTO Region 4A going to LTO Makati.
And then on our part, malalaman natin yun dun sa LBC tracking number kung nandun na sa LTO Makati. And then we proceed with the transfer and renewal ng motor. For RT. So guys, explain ko lang sa inyo kung bakit lumobo yung gastos natin sa lampas 5,000 para lang sa transfer ng ownership sa renewal ng ORCR ng isang motorcycle. As a matter of fact, dapat yan mga less than 2,000 na computation ito. Number 1 na tatandaan ninyo, yung filing ng request of confirmation para mabipat yung records ng motorsiklo ko from Region 4A to Makati. Doon mas yung pinakamalaki kasi umabot ako ng 3,000. Hindi ko naman niregret yan kasi voluntarily binigyan ko ng 1,000 na sweldo yung runner ko. Ang favor ko dito, hindi ko sa kanya na-instruct na ilista yung mga line item yung mga individual na gastos. So at any rate, yung 3,000 na pinadala ko, may sukli naman akong 40 na lang, pero almost 3,000 naman. And then number 2, yung insurance. Kapag ka kasi doon ka sa LTO bumili ng insurance, alam niyo na kung magkano ang abutin niyo. 600 ang binayad ko, but it should be less than 300 pesos lang. Okay? Yung emission test naman, 450 standard, yung registration and transfer, 871. So, ang lesson dito pala, pag bibili ka ng motorsiklo, you have to check kung saan nirehistro originally yung motor. Kasi pagka magpapatransfer ka, doon magkakaroon ng medyo malaking cost. So katulad nito, akala ko yung Region 4A doon sa ORCR ng motor ay sa Cavite lang kasi sa Cavite ko lang binili yung motor eh. Yung pala yung Region 4A ng LTO ay sa Lipa, Batangas. So imagine mo, from Makati, sakay ka ng bus, pupunta ka ng Lipa, sakay ka ng tricycle doon, pupunta ng LTO, nagkamali pa yung runner ko. So yung mga maliliit na cost na yun, umabot ng 3,000. So yun yung bulk ng cost. Yung HPG clearance, very straightforward na ngayon guys sa gobyerno na natutuwa ako at it was very hassle-free. Wala na yung dati na mga may bubulong-bulong sa'yo na wala. Salute to the LTO personals in Makati. Very helpful sila. Tinuro nila sa akin yung procedure, kung paano gagawin, step by step. Lalo doon kay Mr. John Lloyd, yung kaibigan natin, si Mr. Calooy Jr. Hindi na ako nakapagpa-picture sa kanya yung last time siya nagmamadali. So, ito yung experience ko guys. Hindi nyo kailangan pumunta sa fixer para magbayad to renew and transfer your motorcycle registration. Kayo mismo, kaya nyo yung gawin. Napakadali lang. Kung malapit lang yung original na ORCR registration ko, siguro natapos ko to in 2 days time. Tapos ko to kasi ako naman, as I mentioned to you, I had an accident and it's not motoring related so far, and then I had a appendectomy, so kailangan magpahinga ako for total of 2 weeks downtime, so kaya medyo natagalan. But this vlog, ito na yung tulong ko para lang mapaliwanag ko yung process step by step kung paano ka magre-renew at magta-transfer ng ownership ng isang motorcycle. Okay, so guys, I hope nakatulong sa inyo to. At kung bago pa kayo sa channel to, ini-invite ko kayo na mag-subscribe kayo sa channel na ito. And click that bell button para ma-inform kayo kapag mayroon tayong mga bagong videos na katulad nito. Again, thank you very much. My name is Tito Spidey and see you in our next video. Cheers!